Franco, gawin mo. At hindi ka pwedeng pumalpak. Tutuusin, napakasimple lang naman itong hinihingi ko eh. Ngayon, sabihin mo sa akin, kung hindi mo kaya, hindi ka naman mamasamain yan. Kaya ko po, General. It's good to hear. Then go and do your job. Excuse me, Pascal. I'll just get your money. Sure. I'll be back. Excuse me. Yes, sir. Can I ask you a question? If I may remember my Tagalog correctly, anak means son, right? No, sir. Anak sa child. Can be son or daughter. Oh, I see. And espia? Espia, that means spy. Spy. Thank you. Bes, toxic na toxic tayo ngayon, oh. Alam mo, naisip ko, bakit kaya hindi mo na lang ako dalhin dun sa baryo na sinasabi mo? Yung maganda, tapos makakalanghap naman ako ng sariwang hangin. Gustong-gusto ko talaga yung gano'n, eh, yung mga yung padagat-dagat yung kinikwento mo sa akin. Para naman hindi puro stress ang naiisip ko dito. Dami-daming gano'n. Ayan. Okay ka lang ba? Kanina pa ako nakakwento dito eh. May nasunog na pabrika ng tela sa bayan. Andito na yung mga biktima. Kailangan tayo sa ER. Sir? Sir, ano pong pangalan nila, sir? Sir? Kumusta? Marami pa parating, ha? Iligtas niyo yung asawa ko. Pasensya na ho, bawal mo kayo dito. Sir? Dok? Dok? Ano nangyari dito? Dok, wala po akong makuha ang vitals. Tayo lang. Para di na rin ang epi. Ready yung epi. Happy given. Si G. Pakipulsahan mo. Isa na lang sana akong hihilingin sa'yo. Ito po yun. Gusto ko malaman ko sino ang nagkakawa ng lahat ng ito. Dahil gusto ko magbayad siya. Dahil sa ginawa niya sa pamilya ko, kailangan nila ng hustisya. Kailangan nilang magbayad. Nagbabaka sakali lang ako, Dory. Baka makita mo sila Fidelina at si Cora. Pakitawagan mo naman ako, ha? O sige. Salamat, ha? Eli, anong pinagdadasal mo? Nagtanong ako kay Papa Jesus, Nanang, pero kanina niya pa ako hindi sinasagot. Anak, may paraan na doon sa pagsagot. Ano ba yung tanong mo? Baka sakaling kaya kong sagutin. Kung bakit nangyari sa atin to, wala naman tayong ginagawang masama. Hindi ko rin alam, anak, eh. Pero kailangan magbayad yung taong gumawa sa atin ito. Anong gagawin mo, Nanang? Sasaktan mo sila? Yun yung ginawa nila sa atin. Masama yun, Nanang. Hindi, anak. Gusto ko mabigyan ng hustisya lahat ng pinagkagawa nila sa atin. Hustisya lang ang aking hinahanap ni Nanang. Rian. Galing ako doon sa baryo, pero pagpunta ko wala ka na daw doon. Akala ko kung ano na nangyari sa'yo. Nung malaman kong nandun ka sa sunog, nag-alala ako. Ayos ka lang ba? Rian. Ano ba nangyari? Ha?
Yung mga natira nando sa evacuation center. Tapos yung mga nasugatan naman sa engkwentro nando sa ospital ng bayan. Yung iba naman, hinahanda na ng mga kamag-anak nila na mailibing na maayos. Iniimbestigahan na rin kung ano yung nangyari. Pinaghahanap na kung sino yung mga armadong lalaki na sumugod sa kanila. Alam ko na malaki ang utang na loob mo sa kanila. Kaya huwag kang mag-alala. Dahil gagawin ko ang lahat para magbayad ang mga gumawa nito. Alam mo yun, yung nagpunta ka sa isang lugar, natanggap ka, hindi ka hinuhusga. Masaya ka lang. Dahil sa kanila, nakilala ko kung sino talaga ako. Minahal nila ako. Tinulungan nila ako na wala silang hinihinging kapalit. Hindi dapat nangyari sa kanila to eh. Kung may magagawa pa sana ako sa kanila. Rian, Si Papa, bakit? hindi ko kailangan ng permiso mo para kausapin ang tatay ko. Alam mo ang nangyari sa Santo Francisco. Sa tingin mo may mangyayari sa usapan niyo kapag ganyan ka? Kumalma ka bago ka pa may masabi na pagsisisihan mo. Rian, kilala kita. At alam kong galit ka. At alam ko rin na hindi ka katulad ng mga tao dito. Dahil puso mo ang pinaiiral mo. Kaya madali kang basahin. Ikaw ang gumawa. Ano? Rian, kumalma ka! Paano mo nagawa yun? Paano nagawang pumatay ng mga taong walang kalaban-laban? Walang ginagawang masama sa'yo. Ginawa ko kung ano ang dapat. Dapat! Mga inosenteng tao yung pinatay mo! Ano? Dahil meron nag-utos sa'yo? Wala ka bang sariling utak? Wala ka bang puso? Kinailangan namin silang patayin dahil alam nila kung sino ang tunay na ikaw. Hindi ba dapat magpasalamat ka sa akin? Dahil ginawa ko yun para protektahan kita. Hindi ko kailangan ng protection mo! At hindi rin kasama sa misyon mong magkaroon ng ugnayan sa kanila. Nilalagay mo sa panganib ang sarili mo, Rian. Paano pag nahuli ka ng militar, ha? Hindi sa pataday lang yung parang patayin sila! Parang pamilya ko na yung mga tao doon! Safe na lang sila mabuhay! Pero alam nila kung ano ang importante. Nagmamahalan sila. Inaalagaan nilang isa't isa. At inosente sila! Nananahimik sila! Wala silang kaalam-alam sa misyon natin! Ilagay mo sa sarili mo sa posisyon nila. Isipin mo kung anong pakiramdam na mawalan ng pamilya. Isipin mo kung anong pakiramdam na mawalan ng isang ina.
hindi ka makapagsalita ngayon. Yang ginawa mo, wala kang pinagkaiba sa mga pumatay sa nanay mo. Huwag mong idadamay ang nanay ko dito! Ginawa kong misyon ko dahil yun ang kailangan. Ginawa ko yan para protektahan ng mga taong importante sa akin. Ginawa ko yan para sa'yo. Tumigil kayong dalawa. Kung naghahanap ka na sisisihin, wag si Franco ang pagbutunan mo. Ako ang kausapin. Dahil ako ang nagpasunog sa baryo. Iiwan mo kami, Franco. Opo, General. Maupo ka. Maupo ka. Bakit niyo nagawa yun? Bakit? Ako? Wala akong ginawa riyan. Ikaw ang nagdala ng kapahamakan sa kanila. Hindi mo ako binigyan ng pagpipilian. Sinabi mo sa kanila kung sino ka. Sinabi mo sa kanila kung anong ginagawa natin. Kaya kinailangan proteksyon lang kita. Wala silang dahilan para isumbong ako. Pamilyang turing nila sa akin pa. Ba't kailangan niyo silang idamay? Bakit kailangan niyo silang idamay pa? Nasaan yung puso niyo? Anong puso? Ha? Yan ang problema mo eh. Sa kagustuhan ng maging normal, ang dami mong ipinapahamak. Sila, maging kami na pamilya mo. Riyan, iniisip mo ba kung anong kinikilos mo? Paano kung malaman ng lahat ang tunay mong pagkatao? Ha? Nasa gera tayo, Rian. At sa gera, walang puwang ang puso. Sa misyon mo, walang puwang ang puso, ang pagmamahal, ang pagtitiwala. Dahil wala kang pwedeng pagkatiwalaan kahit sino, pwede kang ipahamak. Dapat ka magpasalamat ka sa akin. Ginawa kita ng pabor. Ikaw ang naging bitsa ng buhay nilang lahat. Dahil kung hindi nila nalaman ang tunay mong pagkatao, baka buhay pa ang bawat isa sa kanila. Naintindihan mo? Ginawa ko lang ang lahat ng yun para proteksyonan ka. Bumalik ka sa kampo at gawin mo ang misyon mo. Uy, Santi! Santi, huwag kang tatakbo. Baka madapa ka, uy! Santi! Op. Ayos ka lang ba? Ba't ka nagmamadali? Andito daw po kasi si ate. Santi, kausap pa nila papa mo si Rian. Mamaya ka na lang pumasok, ha? Baka po kasi umalis siya agad. Hindi ko po napapakita sa kanya yung gift na natanggap ko ng birthday ko. Kasi umalis siya agad dun eh. Pero buti na lang nakahabol siya. Sige, kuya! Sige po, boss. Sir, may problema tayo. May nagpapatuba ng mga tao natin dito sa baryo. Mukhang may tumutulong sa mga taga-baryo na makatakas. Sa tingin mo, Tol, siya talaga tumutulong sa mga taga-baryo? Bakit hindi mo pa sabihin kay General? Hindi ba alas na yung laban kay Ate Rian? Oo. Posibleng narinig to ni Rian na inutos ni General ng birthday ni Santi. Pero wala akong konkretong pruweba na si Rian yung gumawa nito. At isa pa, kilala naman natin si Rian eh. Magagawa niya ng paraan na lusutan to. Kung ganun nga, si Ate Rian talaga ang tumutulong sa mga taga-baryo para kalabanin tayo. At hindi lang yun. Para isang kalan yung buhay niya para makaligtas sila. Okay ka lang, Tol? Wala akong pakialam kung ang tingin ni Rian ang tama. Ginagawa ko ang trabaho ko sa pininiwalaan natin. Para kay General. Baka talaga, Tol. Alam mo kung kasi huwag mo na isipin kung ano yung sinabi sa'yo ni Ate Rian. Idol kita eh.
Tsaka alam ko minsan na talagang mainit lang ang ulo mo. Pero lahat ginagawa mo para protektahan kaming kapamilya mo. Kagaya ng ginagawa sa'yo ng airmates mo. Matalino ang militar, Ivan. At oras na malaman nila na si Rian ang espiya natin, yun ang simula ng pagbagsak ng samahan. Ayon sa Coast Guard, namataan ng vessel ni Pascal sa area malapit sa Ilocos. Kasalukuyan sinusuyod ang area pero walang bakas ng vessel ni Pascal, sir. Which means nakapasok na si David Pascal sa bansa. And kasama din sa report na nag-uumpisa na naman muli ang pagbebenta ng high-powered firearms sa black market. Kung talagang nakapasok na sa black market ang mga armas, mas nakakasiguro tayo ngayon. Mangangahas na ang mga grupo na pinagbebentahan na sumalakay. Yes, sir. Alam ko na kung paano nakapasok si Pascal sa bansa. Kagabi, may mga armadong lalaki na sumugod sa baryo sa Santo Francisco. Pinasunog nila yung buong baryo, tsaka pinapatay yung mga tao dito. At ayon dun sa report, sa Ilocos daw ang huling sighting na nakita yung fishing vessel na ginagamit ni Pascal. Kaya hindi malabo na area na yon, yung napili niyang pagdaungan. Barrio Santo Francisco. Hindi ba doon napadpad si Lieutenant Bonifacio yung nawala ang memory niya? Anong ginagawa mo doon, Captain? Nalaman ko na doon nagpunta si Lieutenant Bonifacio nung day off niya. Kaya sinundan ko siya doon. Pero pagdating ko doon, sunog na yung buong baryo. Ang sabi ng mga nakaligtas, meron daw mga armadong lalaki na sumugod doon. Nakasama mo ba si Lieutenant Bonifacio? Sir, hindi po. Nagkasalisi po kami. Lieutenant De Leon, Sir. makipag-coordinate ka sa local police department at i-request mo ang copy ng kanilang report tungkol sa sunog sa baryo Santo Francisco. Yes, sir. At kung kagabi nangyaring sunog, sabihin, nakalayo na si Pascal. Lieutenant De Leon, alamin nyo ang current location ni Pascal. Yes, sir. Ma, eto po bang kaming lettuce yung gagamitin natin? Ma! Okay ka lang? Napasok ka ba? Hindi. Sure? Gulat lang ako pero hindi, wala. Tumigil na muna kaya kayo. I'm sorry, anak. Ma, may problema po ba? Nag-away na naman ba kayo ni Papa? Wala namang ganun nangyari, anak. Iba kasi yung nakikita ko eh. Wala po kayo sa sarili niyo. Alam ko kapag may problema kayo, hindi kayo maalis ng kitchen, buong maghapon kayo nagluluto, eh tatatlo lang naman tayo dito sa bahay. You know me so well. Siyempre, anak niyo po ako eh. At alam ko po kapag may problema kayo. Kaya please, ma, sabihin mo naman na sa akin, no? Alam mo naman na malalaman ko rin yun, no? Alam ko nag-aalala ka sa akin. Alam ko rin na pareho ang tingin niyo sa akin ng papa mo na I'm just a simple housewife. Mahina ako. But can you please trust me when I say kaya kong ayusin tong problema na to mag-isa? Ma, I trust you. At hindi mo naman mawawala sa akin na mag-alala sa'yo, eh. Diba? Pero, hindi po mahina ang tingin ko sa inyo. Kasi kayo po ang nag-hold sa atin para maging buo yung pamilya natin. Kaya kapag nawala kayo, paano na kami ni Papa? Baka isang araw pa lang mamatay na kami sa malnutrition yan. Kumusta yung alaga mo? Ayos lang. Kausap lang kami. Oo. Nasabi na nga sa akin ni Armando tungkol sa baryo. Oo. Hindi mo mabalik yun sa atin? Amelia, kilala mo akong gumalaw. Linis akong gumalaw, malinis akong trumabaho. Alam ko, pero ang pinag-aalala ko ay si Rian. Huwag mo nang isipin yun. Walang bahala ron. Sana nga. Alam mo, Tiago,
Ang ahas, kahit pinalaki mo sa kuta ng mga leon, ahas pa rin. Pag yang ahas na yan naipit, yan rin ang ahas na tutuklaw sa atin. Sinabi ko na sa'yo, magkakaproblema tayo dyan kay Rian pag hindi nabantay. Palagay mo, Amelia. Bakit ko ipinasunog yung baryo? Tayo na lang ang meron siya. At kahit ano pa ang galing o lakas niya, siya pa rin yung batang musmos na tinuturuan natin. Na huwag matatakot sa dilim. Yung batang musmos na walang ibang hinahangad, kundi ang pagmamahal natin. Hello? Hello, Lieutenant Bonifacio. Pinapatawag ni Sir Falcon. Sige. Bilet? Sir. Si Rian ba dumating na? May kailangan kasi kami asikasuhin eh. Yes, sir. Kausap niya po si Captain Falcon. Bakit? Hindi ko po alam, sir. Sir, may nangyari po ba kay Rian? Walang ginawa si Rian na masama. Kaya wala tayong dapat ipag-alala. Sige po, sir. Ayon sa nakalap na impormasyon ni Captain Del Fierro, nandun ka nung mismong gabing nasunog ang Barrio Santo Francisco. Tama ba? Yes, sir. May nagawa ko ba akong masama, sir? Wala kang nagawang masama. Wala kang nagawang mali. Gusto lang namin malaman kung anong nakita mo nung gabing yun. Sa aming impormasyon, yung isla kung nasaan ng baryo na naging point of entry ni Pascal sa bansa. Nakita mo ba si Pascal? Anong nakita mo nung gabing yun? Anong nakita mo nung gabing yun? Nung dumating ako dun, sir, nasusunog daw yung ibang bahay. Nakita ko mayroong mga armadong kalalakihan. Pinapatay nila yung lahat ng nakita ko nila, sir. Sinubukan ko silang tulungan. Sorry, sir. Naintindihan ko, Lieutenant. Gusto lang malaman, nakita mo ba si David Pascal? No, sir. Wala ko siya doon. Okay. Maaari ka na umalis. Thank you, sir. Permission to leave the room, sir. Lieutenant! Sir? Huwag kang masyadong mahigpit sa sarili mo. Misyon natin magligtas ng tao. Pero ikaw, kahit walang nag-utos sa'yo, kusa mo inilagay ang sarili mo sa kapahamakan para sa kapakanan ng iba. Maraming buhay ang ligtas dahil sa pagdating mo. Isa kang bayani, Lieutenant.